Mana-mano, tara, magdiningding tayo at pritong isda. Tara, samahan nyo muna akong mamalengke mga pre. Dito lang yan sa bayan naming Mangaldan. Ngayong umaga mga pre, 5 AM. Lalakad muna, napadaan muna kami dito sa palaisdaan. Marami silang benta dito, iba't ibang klaseng isda. At dahil medyo maaga pa mga pre, wala pang halos nagbebenta dito. Ang bibili namin dito ay tilapia. Abay, kawawa yung tilapia mga pre, gumagalaw pa, gusto pang bumalik sa dagat. 3 malalaking tilapia ang binili namin dito. 120, 110 mo na lang po. Pinapalinis ko na rin kay ate itong nabili naming tilapia. Ay naku po, kawawa. Sabi ng tilapia, ouch, wag po. Agoy. So yun na nga mga pre, nilalagay na ni ate sa plastic yung nabili kong tilapia na 3. Pag dito kayo bibili mga pre, makaka-discount kayo dito. Meron din ako nakitang bangus. Ang dami. Siyempre nakita ko rin ang saging. Buti na lang pasikat na yung araw. Lalakad muna ulit mga pre, papunta sa mga gulayan. At ito na nga, nadaanan na namin sila. Puro naka-plastic. Naku po, delikado plastic. Lalakad ulit. Di ko inaasahan na binibidyohan ako dito, pero talagang scripted talaga to. Bumibili na rin ako ng gulay na saluyo. Yung madulas pag kinakain to. Pinaplastic ko na nga kay ate at kinuha ko na nga yung aking binili sa kanila. Bumili na rin ako ng okra, yung pampadulas rin. Maganda kaya tong pampadulas. Share ko na rin mga pre, bumili na rin ako ng extra gulay para sa aming ref. Madaming benta yung mga nanay dito. Try yung bumili dito mga fresh. May nadaanan rin kaming mga pre nagbebenta ng isda, sobrang liliit. Bali si kuya yung nagbebenta, pampaksiw to. Bali bumili ako ng bulaklak mga pre dahil dadaan ako sa punton. Ha, joke lang pre. Masarap to pag ihalo sa gulay. Abay si tatay mga pre, meron siyang hinihila. Nakakita rin ako nagbebenta ng suman. Bumili na rin ako ng kahoy pang kiwal. Sa niluluto kong mga ulam mga pre. Isa rito si kuya may hinihila. Ano kayang laman ito? At dahil tapos na tayong mamalik yung mga pre, tayo aalis na. Alangan dito naman tayong magluto. Eh di sa bahay dapat kailangan magluto. Sa sobrang excited ko umuwi mga pre, nakalimutan kong bumili ng mantika. Kaya bumili na lang ako ng mantika dito kila Auntie Glenn. At ayun na nga mga pre, pauwi na ako ng aming bahay kaya hinugasan ko na tong tilapia yung iluluto natin. Tamang hugas lang. Parang buhay pa ata tong isang tilapia, gumagalaw. Lagyan natin ng daisot na asin para magkaroon ng lasa mga pre. Himas-himasin. Do I the wanna see you anymore? Do I wanna be the one to... I-switch na natin tong gas. Magdoble ingat para hindi sumabog tong ating lutuan. Tara na mga pre, lagyan na natin ng mantika tong kawali natin dahil mainit na. Bali, hintayin na lang natin tong kumulo. Sorry na mga pre, natakot ako bigla. Baka kasi masaktan ulit ako. Ilalagay ko na rin tong isang isda mga pre. Astig naman pala silang lumangoy dito sa dagat. Kumukulo pa yung dagat. Ay, istay mantika pala. Agoy. Pasensya na mga pre, nakalimutan kong bumili ng kangkong. Kaya ayun, napabili ako ng kangkong kila Mama Adong. Buti na lang bagong pitas tong kangkong nila. 10 pisong isang tali. Pwedeng-pwede na to. Tara na, umpisa na natin magluto mga pre. Siyempre, sabayan natin ang pagsayaw. Ang sarap ng ating iulam mga pre. Excited na akong kumain. Hi, Mrs. Cosio. Flowers for you. Kailangan muna nating hugasan tong kangkong para matanggal yung mga bakterya niya. Siyempre, kasabay na rin yung mga sili at yung bulaklak ng kalabasa. Habang nagpiprito tayo mga pre, sabay naman natin ang paghanda ng mga gulay. Umpisa na natin tanggalin tong kangkong. Bali, ang kailangan lang mga pre, nasa unahan niya. At yung mga malalambot na parts. Mukhang mapaparami ata tayo ng kanin dito mga pre. After 5 minutes mga pre, naluto na rin tong dalawang tilapia na piniprito natin. Agoy, naku po, nasaktan ako. Naku po, mahirap talagang masaktan. Palaging gutom tong pusa namin mga pre. Mind nyo na nga ako. Nagtatanggal na rin tayo ng dahon ng saluyot mga pre. Abay, ang tita ko nandito na agad, di pa luto yung ulam eh. Joke lang po, agoy. Bali, tinanong ko na rin kay tita kung ano na yung kailangan tanggalin dito. Nakalimutan ko na kung ano yung mga tinatanggal dito. At sa wakas mga pre, natapos na rin ako dito sa gulay. Kalahating oras ko to hinanda. She love me, she love me not. She love me, she love me not. Uy! Mahal niya ako mga pre. Salamat naman. Agoy. Paano ba yan mga pre? Tara na, umpisa na natin ito. Kailangan ko muna hatiin itong okra bago natin iluto. Option nyo yan mga pre kung gusto nyo lagyan ng okra or hindi. At syempre hindi mawawala ang sibuyas. Hahatiin muna. Do I the wanna see you anymore? Do I wanna be... Masarap magluto kapag sumasayaw. Maglalagay muna tayo ng kalahating tubig. Nakadepende sa inyo mga pare kung madami or hindi. Maglalagay na tayo ng bagoong dito sa tubig. Kung gaano karaming tubig mga pre, ganun rin dapat ang bagoong. Pero dapat tansyado lang natin ang paglagay nito. Para hindi maging maalat yung niluluto nating dinding. Isasabay na rin natin ilalagay yung sibuyas. Hihintayin lang natin itong kumulo. At kapag kumulo na mga pre, pwede na natin ilagay yung mga gulay. After 3 minutes na pagpapakulo mga pre, kumulo na rin yung ating pinapakuluan. Tara na, ilalagay na natin yung mga gulay.
Syempre, bago natin ilagay, hugasan muna natin para siguradong sigurado to. Ready na itong pinapakuluan natin. Umpisa na natin ilagay yung mga gulay dito. Excited na akong tikman to. Sobrang sarap kainin to kapag tag-ulan. Mas lalo na kapag nasa probinsya ka. Ihintayin lang natin tong kumulo. Lagyan natin ng konting asin, konting betchin. Syempre mga pre, bumili na rin ako ng lutong hipon. Mas maganda rin kapag kuro-kuro ang ilalagay mo dito. Excited na akong tikman tong dinengding namin. Basta't lutong Pangasinan, the best talaga. At syempre mga pre, nilagay ko na rin yung pritong tilapia dito para mas lalong sumarap tong luto natin. Pwede rin dito yung inihaw na bangus mga pre. Hihintayin lang natin ulit kumuluto. Mano, paano ba yan? Luto na yung ating dinengding. Abay, masarap to. Tara, subukan nyo nang iluto. Maraming salamat sa panonood sa aking vlog. Hanggang sa muling pagkikita natin. Bye-bye. Agoy!